Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Sa wakas, nanalo na rin ang ating Gilas Pilipinas laban sa All Black na mga taga New Zealand. Panalo tayo sa final score na 93-89. Ito po ay laro para sa FIBA Asia Cup Qualifiers. Mula pa noong 2016, 4 na beses na nagkasagupa ang New Zealand at Gilas Pilipinas, subalit nabigo ang Gilas. Ngunit kagabi, pinangunahan ni Justin Brownlee at ni Kai Soto na ipanalo ang Gilas Pilipinas. Kaya congratulations sa ating mga players sa Gilas Pilipinas. Mabuhay kayo! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Deeds! Kapisyo, feel good morning! Patay. Biyernes na karamay buta ka rin yung tanan na imbag nabigat ka na kayo apo maray na aga sa inyo gabos. Mapya mapita, it's Friday, November 22, 2024. At sa oras na 7:28 ay kasama niyo na ang pambansang angkol. Hindi lang player ng basketball, playboy din. Angkol Dago! Playboy. At kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Hindi naglalaro ng basketball. Ang nilalaro niya ang basketballista. Pambansang Tita Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col, at good morning sa lahat ng Playboys at players, basketball players, at sa lahat ng mga naglalaro. Alam mo, paboritong sport ng sport. Pinoy. Oh. Ayan. Yan. Congratulations, Gilas Pilipinas. Walang purok na walang basketball court. Of course. Ah. Wala ring mga sa baryo natin, palaging merong court Pero yan. bawat subdivision. Meron yan. Hindi pwedeng wala. Bawat presinto. Diba yung mga jails, diba? Kasi yun yung talagang pang pastime ng mga Pinoy even before And healthy technology. pastime siya kasi. Yes, totoo yan. At kahit maliliit ang mga Pinoy, napakahilig at number 1 sport natin ang basketball. Basketball. Kaya, congratulations, Gilas Pilipinas! So, ibig sabihin, Tits, no, under Coach Tim Cone and the players around, gumaganda na yung program ng Gilas Pilipinas, 'di ba? Kasi dati Hindi talaga tayo pumapasok. hindi natin natatalo yung New Zealand. Ngayon natalo na natin. Even yung sa FIBA last time, yung nanalo tayo against Latvia, mga hindi ba sa mga Euro Ano mang kanor? Latvia? Latvia daw. Pinalitan na. Nanahimik lang ako dito eh. Latvia mang kanor. Oh, pero natalo natin mga European countries na
talagang magagaling din sa larangan ng Yep. basketball. True. So, nag-improve na talaga tayo when it comes to sa basketball. Lalo na si Kai Soto, ang tangkad, nasa 7'3". So, we're just... Sila pa rin ba yung mga players? Last yes, year, sila pa din. No? So, may mga nahalo. Scottie Thompson. Are we saying nasa coach din talaga? Possible. Ang key. Possible. Para And then, sa- hindi lang naman sa coach, meron ding mga pieces na, itong player na to mukhang hindi Strategy. talaga pwede. Yes. Strategy. Yes. Meron din players na, hindi siya angkop talaga sa system. So, pinalitan ng Babaero iba. to, alis to. Ayan. Ganyan. Kaya, Playboy to. kaya pala ko inalis. Oh. Oo. Kaya ka inalis, Mang Kanor. Kasi bangko ka lang naman, Mang Kanor. Ginawa ka na ngang waterboy, palpak ka pa rin. Binibigay mo sa chicks yung tubig. Huawei, nauhawi. Nauhawi. Patay. Patay. Oh, kasi siyempre, as ang player naglaro pa. Ang chicks, uhaw na. Sa bagay. Binigyan ko na, Oo. kawawa. Kawawa. Ganun yun. Kaya Napaka-playboy yan, mo, Mang natanggal Kanor. ka. Oo, kaya, again, sa mga players natin dyan, papuntang practice man kayo, may liga kayo ngayon. Yes. Good luck. Ingat po, para hindi kayo ingat po sa injury. Sana hindi kayo ma-injure. Ingat sa mga babae kung may asawa na kayo. Uy, Kasi bakit? sa audience di ba, meron diyang iispatan kayo. Basic naman yun. Kasi may audience impact eh. Ay, audience Oh, importante kasi audience impact. Iba na yung criteria ng basketball, hindi points. Ay, di na. Audience Audience impact. impact. Kasi kung walang audience impact, walang gana yan mag-shoot. Sabagay. Diba? Pag walang papalakpak na maganda, hindi yan Oo, makashoot. tama, basic. Pero pag nakita, uy. Paano may asawa? Tapos may chicks din. Paano yun? Patay. Kaya mag-ingat kayo sa mga Sa mga player playboy. Oh, liligawan ka niyan. ng player Ng playboy. Ang daming chicks. ng player. Ng playboy nga. Kaya basic naman yan. Kaya nga nagkakasakit na yan ng tulo. Hoy, bunganga mo. Yung playboy? Kasi babaero. Yung playboy? Oo, basic. Ay, Tsaka ay, yung ay. player. Dalawa sila, combo. Hindi isang tao lang yun. Patay. Patay. Hoy, tandali, nag-message daw siya sa'yo Ayan Yung- daw, tumatawag na Yung sa'yo. playboy. Yung player. May practice daw sila. Yung player. Yung playboy. Sabi, Mag-practice sila mag-play. yung player. Yung playboy nga. Ano ba yan? Nasa PBA eh. Yung player! Yung playboy! Tapos napunta ng MPBL. Yung player! Yung playboy! Kaya mo pala na juwa! Yung player? Yung playboy! Hindi, chinat ko lang yon. Yung player! Yung playboy. Ah, Pero hindi na ako mauuto kasi ako na yung nang-uuto ngayon. Na player! Ng playboy. Kaya pala. Marami dito yan sa Lab Radio. Na player? Sa playboy. Yung iba playboy daw eh. Ha? Playboy. O wag kang mansali, hindi naman yan. Ay, hindi ako sumasali dyan. Sa playboy? Hindi, playboy ako. Ah? Pero yung prey, yung Nagaluhod. naghahanap ng prey. Di ba, predator? Prey. Alam. P-R-E-Y. Ganun na prey. Hindi naget si Manong Driver yun. Astilan. Kasi ano siya eh, Player? playboy. Kaya pala. Basic. Sinut niya 3 points! Uy, sinot na player? Ng playboy! Akala ko Sinut nun- niya sa chicks niya! Yung bola niya! Sinot na playboy? Player. Kaso nabaklian siya ng tuhod. Nabaklian na tuto. Sabi ni China ba yan? Kawawa. Yung player? Ha? Yung player? Sumagot ka, yung player ba? Hoy, player? Yung playboy. Deserve niya kasi andun na nga yung asawa niya sa audience, andun pa yung dalawang side chicks niya. Yung player? Yung playboy! Ay, ako kaya pala. Yung yung Pag referee. nagbigay ng jacket, 3 yung jacket ibigay Na player? ng playboy. Yung referee, din yan eh. Isang player? Playboy. Ay, nako. Kaya mabilis tumakbo eh. Yung referee? Yung playboy. Kasi nabol ng chicks. Yung playboy! Yung referee. Hoy, mamimigay kami 2K mamaya sa ating Love Dose. No boundary! Dito lang sa istasyong number 1. Dahil po yan sa inyo mga kabisyo. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa
bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!